Sa pagsapit ng ika-20 kaarawan ni Lola Astring, ay napagpasyahan na ng kanyang pamilya ang lumipat sa lugar ng Olutanga. Doon na nila piniling manirahan noon, sa kadahilanang may angking lupa sila sa lugar na yon. Nais ng mga magulang noon ni Lola Astring na bago man lang sila lumisan, ay magawa nilang mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang mga anak. Sa unang buwan nila sa Olutanga, halos wala pa silang kakilala. Bukod kasi sa malalayo doon ang pagitan ng mga bahay-bahay, ay konti pa lamang ang mga taong naninirahan doon. Sa pagtira nila Lola Astring, inaasahan na nilang hindi maiiwasang makasagupa ang isang angka ng mga gabunan, at yon ay ang angka ng kanyang magiging asawa. Ayon kay Pio Carpio na medyo may kalayuan noon ang tahanan nila Lola Astring at ng kanyang ama sa Olutanga. Yon ang nagsisilbing harang sa kanilang uri upang hindi nila magawang magbanggaan. Kahit papaano, nababahala din noon ang angka ng kanyang ama sa kadahilanang marami rin silang nasagap na kuro-kuro tungkol sa kakayahan ng pamilya ni Lola Astring. Kung hindi nyo kasi na itatanong, nanggaling din ang ama ni Lola Astring sa hanay ng dugo ng mga purong babaylan. Kakaiba ang babaylang kanilang mga naging ninuno dahil sa umanong kakaibang dugo nitong taglay. Minsan na ding nabanggit ni Lola Astring sa kanyang anak ang tungkol sa agimat na nananalaytay sa kanilang mga dugo. Ayon pa kay Pio Carpio, na ang hindi niya makakalimutang kataga sa kanyang ina ay ang pinipili ng Diyos ang mga dalubhasang manggagamot. Wala yan sa dugo, bagkus ay sa kakayahan ng iyong kaluluwa na makatulong sa kapwa. Kahit may bertud pa ang mga dugong nananalaytay sa iyong katawan, ay baliwala pa rin yan kung gagamitin mo ang iyong aral sa kasamaan. Tandaan mo to, Pio Carpio, ang isang tunay na manggagamot ay tumutulong hindi dahil sa ito ay ang kanyang kagustuhan, bagkus tumutulong ito upang mapagyaman ang kanyang kalooban. At ang isang tunay na manggagamot ay hindi nagpapabayad. Sa paglipas ng 2 buwang pananatili nila Lola Astring sa Olutanga, ay marami namang magagandang nangyari sa kanilang pamilya. Sa loob ng 2 buwang yon, ay nagawa na nilang magkaroon ng sarili nilang hardin na tinutubuan ng mga gulay at iba pang mga halamang makakain at makakatulong sa panggagamot. Nakahanap na din noon ng matiwasay na trabaho ang kanyang ama sa bukid, kung kaya't naging magaana ang kanilang pamumuhay kahit papaano. Napakabait kasi ng amo noon ng ama ni Lola Astring na siyang labis naman nilang ikinatuwa. Isang araw, habang naglalakad sila Lola Astring sa baryo para mamili ng kanilang mga pangangailangan, ay bigla nilang nakasalubong ang 2 mag-amang naglalakad din sa daan. Kasabay ng pagsilay dito ni Lola Astring ay ang pagsipat niya sa nakakapangilabot nitong totoong kaanyuan. Yun ang unang beses na nakasilay siya ng isang gabunan, kung kaya't labis niya itong ikinagulat. Sa paglagpas ng mag-ama sa kanila, napansin ni Lola Astring ang pagkakaroon ng mag-amang yon ng mabangong amoy. Animoy maihahalin tulad mo talaga ito sa isang tao kung pagbabasihan lamang ang pisikal nitong kaanyuan at asal. Alam din noon ni Lola Astring na hindi pa isang aswang ang anak nito, sa kadahilanang masyado pa itong bata upang magmana at mangalaga ng isang bertud. Ilang minuto pa noon ang lumipas, biglang lumapit sa kanila ang mag-amang yon
dahil sa pagramdam ng mga ito ng mga usal na pinapakawalan ni Lola Astring. Paglapit nito sa kanila, pinili ng mga itong titigan sila ng mahinahon habang maamong nakangiti. Ginoo, Iha, wala naman ho kaming ginagawang masama. Kaya hindi niyo ho kailangan pagparamdaman kami ng inyong mga karunungan. Tao po kaming dumaraan sa lugar na ito. Kaya sana na may tao din naman ang pagturing ninyo sa amin. Mahinahong wika ng lalaki. Nang marinig ito ni Lola Astring, ay parabang hindi niya mapigilan ang kanyang sarili na hangaan ang lalaking yon. Animoy kakaiba ang abilidad nitong taglay sa kadahilan ng kasywal itong nakikipag-usap sa kanya na parabang hindi ito naaapektuhan ng kanyang presensya. Sa paglapit ng lalaking yon, ay nagawa pang mahawakan nito si Lola Astring sa kanyang balikat na siyang labis niyang ikinagulat. Habang nakahawak ang lalaki sa kanya, ay hindi niya mapigilang mapatigil ang kanyang paghinga na parabang hindi niya mawari kung ano noon ang kanyang nararamdaman. Animoy walang bahid ng kasamaan ang lalaki kahit kitang-kita ng kanyang ikatlong mata ang kakaibang anyo nitong ikinukubli. Ilang minuto pa ang lumipas, sumagot naman ang ama ni Lola Astring ng, Pasensya na ho, Ginoo, at hindi napigilan ng aking disipulo ang pagkahamak sa kakayahan ninyo. Hayaan ninyo, sa susunod tuturuan ko ito ng pagtitimpi upang magawa niyang makapagpigil kapag nakakita ng mga nilalang na hindi kaaya-aya. Sagot naman ng ama ni Lola Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang agad naman nilang paglisan sa kinaroroonan ng mag-ama. Hindi na nila nagawa pang lingunin ang mga ito, gawa ng nagmamadali sila noong makauwi. Sa paglipas ng araw, ay tumatak na sa isipan ni Lola Astring ang mukha ng gabunang kanyang nasilayan. Hindi dahil sa nais niya itong kalabanin, bagkus ay labis niyang hinangaan ang nilalang na yon. Matindi din noon ang pagnanais ni Lola Astring na muling makita ang mag-ama upang makapag-usap sila ng matagal. Hindi niya alam noon ang kanyang nararamdaman, pero sigurado siyang hindi nanganganib ang buhay niya sa mga nilalang na yon. Isang araw, muling inutusan si Lola Astring na pumunta ng baryo. Nag-iisa lamang siya noong tumungo, gawa ng merong trabaho noon ang kanyang ama. Habang binabagtas niya ang baryong yon, panay naman ang pagsipat niya sa buong paligid. Pansin noon ng dalaga na maraming nakasaradong mga tindahan, kung kaya't naging mahirap para sa kanya ang makabili ng kanilang kinakailangan. Sa pagtungo niya sa pinakadulo ng baryo, ay meron siyang nakitang isang tindahang nakabukas. Dali-dali niya itong tinungo upang magbakasakaling meron ito ng kanyang mga hinahanap. Pagdating niya sa tindahang yon, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang lalaking gabunan na kanyang hinahanap. Oh, magandang gabi sa iyo, Binibini. Ano hong may tutulong ko sa inyo? Tanong ng lalaki. Kasabay ng pagwika nito ay ang paglabas naman ng anak na lalaki na kasing edad lamang ni Lola Astring. Nang masilayan niya ang matipunong anak nito, ay hindi niya maipagkakaila na bumilis ang tibok ng kanyang puso. Animoy sa unang pagkakataon ay nakaramdam si Lola Astring ng pagkagusto sa isang tao. Nang magkatinginan silang dalawa, agad din naman niyang ibinaling sa ibang lugar ang kanyang paningin. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla itong lumapit sa kanya at nagwika ng, "Magandang umaga sa iyo, Binibini. Pwede ba kitang makilala?"
Kasabay ng pagwika nito ay ang pag-abot ng lalaki ng kanyang kamay upang maipakita ang kanyang pagrespeto kay Lola Astring. Itago na lang natin ang pangalan ng lalaking yon sa pangalang Dario. Hindi kasi talaga maaaring banggitin ang pangalan ng ama ni Pio Carpio dahil masyado itong bantog. Nasa paniniwala kasi nila na hindi maaaring banggitin ang pangalan ng padre de pamilya ng kanilang angkan sa kung kani-kanino lamang. Magandang umaga din sa'yo. Ako nga pala si Astring, bagong lipat dito sa Olotanga. Sagot naman ni Lola Astring. Matapos nilang magkamayan, agaran din namang umalis si Dario dahil sa meron pa itong gagawin. Ilang minuto pa noon ang lumipas, tuluyan na ngang nabili ni Lola Astring ang mga inuutos sa kanya. Hindi na niya nagawa pa itong suriin sa kadahilan ng hindi maalis sa kanyang isipan ang lalaking nagngangalang Dario. Sa pagbalik niya sa kanilang tahanan ay para bang lumilipad na noon ang wisyo ni Lola Astring. Halos walang segundong hindi niya naisip ang lalaki na siyang labis naman niyang ikinagulat. Kahit anong pilit niyang iwaksi ito sa kanyang isipan ay talaga namang hindi niya nakakayang gawin. Hanggang sa napagpasyahan niyang hayaan na lamang noon ang kanyang nararamdaman, gawa ng alam din niyang magagawa niyang makalimutan si Dario sa paglipas ng panahon. Ilang buwan pa ang lumipas, tuluyan na ngang nawaksi sa isipan ni Lola Astring si Dario. Ilang buwan din naman kasi sila noong hindi nagkita, kung kaya't tuluyan na itong nakalimutan ni Lola Astring. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, ay bigla muling nagkasalubong ang kanilang landas nitong si Dario. Isang araw, habang naglalabada sila Lola Astring, ay biglang dumaan sa sapang kanilang kinaroroonan si Dario at ang ama nito. Meron itong daladalang panggatong na karaniwang ginagamit sa pagluluto. Nang masipat sila nito, ay agad din naman itong lumapit sa kanilang kinaroroonan. "Oh, Astring, kamusta na? Ayos ka lang ba?" tanong ni Dario. Ha? Ayos naman ako, Dario. Medyo abala lang sa trabaho. Sagot naman ito. Kasabay ng pag-uwika nito ay ang muling pagbaling ni Astring sa kanyang mga nilalaban. Nang maramdaman ni Dario na wala na itong ganang kausapin siya, ay pinili na lamang niyang magpaalam para makauwi na sa kanila. Ilang araw pa ang lumipas, muli na namang nadapo si Astring at ang kanyang ama sa baryo. Ganon pa rin naman ang ganap. Mamimili sila ng kanilang kinakailangan sa kanilang tahanan para maging magaan ang kanilang pamumuhay sa bawat araw na dumaraan. Karamihan sa kanilang binibili noon ay ang mga sangkap sa kanilang ulam at iba pang niluluto. Habang naglalakad noon sila Astring ay bigla na lamang siyang nagulat nang merong humatak na lalaki sa kanyang likuran. Pagsipat niya sa lalaking yon, ay napansin niya ang dugyot na katayuan nito na para bang isa itong taong nasisiraan ng ulo. Nang makita ni Astring ang kaliwang kamay nitong merong patalim, ay doon na siya dahang-dahang nakaramdam ng kaba para sa kanyang sarili. "Sige! Lumapit ka, Tatang! Papatayin ko tong anak mo! Huwag mo akong susubukan, ha!" Wika ng lalaki. Kasabay ng pag-uwika nito ay ang agara namang pagsilay ng mga taong naglalakad sa baryo ng pangyayaring yon. Halos magkumpulan na noon ang mga tao, gawa ng nais nilang pakalmahin ang lalaking dumukot kay Astring. Ayon sa mga ito, na ang taong yon ay nasisiraan ng bait kapag ito ay hindi nakakain sa tamang oras. Masyado itong mapanakit sa kanyang kapwa at paminsan-minsan kapag sinusumpong ng malala
ay nakakagawa ito ng mga bagay na labis na ikinakatakot ng kanilang baryo. Hindi nila ito magawang maikulong o dalhin sa kahit anong pagamutan, gawa ng mas lalo itong nasisiraan ng bait. Habang patuloy na nagpupumiglas noon si Astring, ay panay naman ang pagtawa ng lalaki na parabang nababaliw. Dahil sa mga pangyayaring yon, ay hindi na iwasang malaman ni Dario ang nangyayari sa kanilang baryo. Pagdating niya sa lugar na yon, agaran din naman niyang nasipat si Astring na naghihirap. Walang sabi-sabi, tumakbo agad si Dario patungo sa likod ng lalaki upang ito ay sunggaban. Halos marami nang pumigil noon kay Dario, pero wala ni isa sa mga ito ang nagawang mapigilan ang pagmamalabis niyang mailigtas ang binibining kanyang iniibig. Nang matagumpay na niyang marating ang likurang bahagi ng lalaki, ay pinili niya itong suntukin sa may bandang kaliwang tadyang nito. Dahil sa lakas noon ng suntok ni Dario, kung kaya't agad din namang nawala ng malay ang lalaki. Kinapos kasi ng hininga. Matapos niya itong gawin, pinili niyang kunin si Astring upang tuluyan na itong mailigtas. Dahil sa pagliligtas noon ni Dario, kung kaya't nagkaroon ng utang na loob ang pamilya ni Astring sa kanya. Maraming salamat ho, Ginoo, sa pagliligtas niyo sa aking anak. Hindi ko alam kung paano ko mababayaran ang kabutihang ipinakita mo sa amin. Pero sana namay, meron akong magawa para sa iyo upang makabawi lang kahit papaano. Wika ng ama ni Astring. Wala hong anuman yon, tiyo. Kung hindi sana ikakasama ng loob ninyo, nais ko ho sanang dumalaw sa inyong tahanan upang formal na makipag-usap sa inyong anak. Sagot naman ni Dario. Dahil sa sinabi ng binata, kung kaya't wala nang nagawa noon sila Astring, kung hindi ang paunlakan ng nais nito. Noon ding mismong gabi, dumalaw si Dario nang nag-iisa sa tahanan ni Lola Astring. Magandang gabi ho sa inyo, wika ni Dario pagpasok nito. Oh, tuloy ka, iho. Huwag ka mahiya. Sagot naman ng ama ni Astring. Nang tuluyan na itong makapasok, ay pinili nilang dalawa na mag-usap ng kasywal. Maraming kumustahan noon ang nagaganap na tila ba yon ang unang diskarte ni Dario upang makuha ang loob ng dalaga. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ay pinili ng mga magulang ni Astring na sila ay iwan sa mismong sala nito. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Dario. Alam mo naman siguro na alam ko ang uri ninyo. Alam ko din na hindi ka nag-iisa sa pagpunta rito. Ramdam na ramdam ko, Dario, ang mga kadugo mong nagbabantay sa labas ng bahay. Parang sa isip ko ngayon, pinaglalaroan talaga ang aking damdamin ng tadhana. Isang manggagamot na iniibig ng isang gabunan. Hindi ba't nakakatawang pakinggan? Wika ni Lola Astring. Nang marinig ito ni Dario, ay bigla namang nanlaki ang mga mata nito sa sinabi ng dalaga. Halos hindi niya noon sukat akalain na nakaya pa ring maramdaman ni Lola Astring ang mga nakakubling presensya ng kanyang mga kasama. Hindi din kasi basta-bastang mga aswang ang uri nila Dario sa kadahilanang binubuo ito ng mga gabunang aswang. Ilang minuto pa noon ang lumipas ay hindi nagawang makapagsalita nitong si Dario. Animoy naging pipi ito dahil sa labis na pagkagulat sa sinabi ng dalaga. Ibig mong sabihin, isa kang manggagamot, Astring? Paanong nangyari? Sa edad mong yan, paanong naging isa kang manggagamot? Nagtatakang tanong ni Dario. Napakahabang kwento, Dario, kung akin pang ihihimay sa'yo. Ngayong alam mo na ang pagkatao ko.
Magpupumilit ka pa rin bang kunin ang aking loob? Sa ngayon pa lang, Dario, sinasabi ko na sa'yo, ako ang klase ng tao na ayaw umasa sa mga bagay na gusto ko. Kung balak mo akong paglaruan at paikutin lang, ay maaari mo na itong itigil. Huwag mo nang pagbalakan ako ng masama dahil wala kang kaide-ideya sa kaya kong gawin. Sagot naman ni Lola Astring. Kasabay ng pag-uwika nito ay ang pagtitig nito kay Dario na para bang meron itong nais ipahiwatig. Halos manginig na dinoon ang katawan ng binata dahil sa labis na pagkatakot sa dalaga. Wala akong masamang pakay sa iyo, Astring. Hindi ko nga din alam kung bakit ganito ang tinitibok ng puso ko para sa iyo. Wala na akong pakialam kung ano pa ang sasabihin ng uri ko. Basta para sa akin, ang nais ko lang ay matupad ang aking mga pinapangarap. At yun ay, ang makasama ka at maging kaisa. Sagot naman ni Dario. Kasabay ng pag-uwika nito ay ang pagkuha nito ng isang kulay pulang bulaklak na siyang agaran din naman niyang ibinigay kay Astring. Bukal naman sa loob nitong tinanggap ng dalaga na para bang nasisihan rin siya sa ibinigay ng binata. Matapos ang mga pag-uusap, doon na nag-umpisang manligaw itong si Dario. Upang maipakita ang kanyang pagiging seryoso, ay hindi siya nagdalawang isip na dalhin ang kanyang mga magulang sa mismong bahay ni Astring. Nais niya kasi noong maging formal ang kanyang gagawing panliligaw sa isang dalagang manggagamot. Habang nag-uusap noon ang kani-kanilang mga magulang, ay hindi mapigilang makaramdam ng kaba nitong si Dario. Hindi naman siya noon nagdududa sa kakayahan ng kanyang amang makisama dahil sa alam niya ang ugali nito pagdating sa pakikipagkapwa-tao. Okay, kinikilig ako, grabe. Alam niyo dun sa part na, ewan ko, taas ng balahibo ko ngayon, kinikilabutan ako. Lalo na dun sa part na nag-aabot ng bulaklak. Grabe. Pero sige, ganun ulit. 10K views, sunod na kagad natin yung Lola Astring Part 4. Grabe, ang ganda, no? Hindi siya yung nakakatakot na common na kinukwento natin. Pero, ang ganda ng flow ng kwento. Natutuwa ako sa mga ganitong klase kasi first time ko mag-narrate nung may mga nag-iibigan. Tapos ang matindi pa nito, ang nililigawan, malupit na manggagamot, tapos yung nanliligaw, bantog na aswang. Alam niyo yun yung, ewan ko. Basta sunod natin agad yung part 4, maka-hit lang tayo ng 10K views. Yun lang. Salamat.